there again, students. So, ito na yung final part, third part ng ating discussion regarding the introduction to sets. So, for this particular video, we will be discussing about complement of a set and difference between two sets. So, mahalaga na makinig tayo or alamin natin kung ano yung mga operation ng sets because on the second week of first quarter, ang lesson naman natin is about solving problems involving sets. So, dun ma-apply yung Venn diagram and of course, yung mga operations of sets. So, let's begin with our lesson objectives. So, our lesson objectives are to define and illustrate the complement of a set and the difference between two sets. So, start tayo for complement of a set. The complement of a set A is the set of all the elements in the universal set that are not in set A. So, lahat ng elements na wala sa set A, of course, matatagpuan sa universal set. We write the symbol of the complement of set A as A prime or A raised to C. So, yung prime na sinabi ko kanina is yung apostrophe. And then, shortcut for complement, C. So, usually, ako ginagamit ko as a teacher yung A complement para at least malalaman agad kung anong operation ang hinahanap. So, pag nakita yung C na parang exponent power sa taas ng particular set, it means we're talking about complement of a set. So, what is the complement of set A? So, ipapakita ko yung complement of set A using Venn diagram. So, ito po yung itsura niya. So, kung makikita nyo, yung rectangle portion natin is naka-shade siya ng yellow. And then, isang circle lang meron tayo since we're talking about set A lang. Wala tayong union, wala tayong intersection dito. So, yung circle A, set A, naglalaman siya ng mga elements. And then, yung mga elements na wala dun sa set A is matatagpuan sa labas ng circle. Mind you, kahit magkaroon pa tayo ng two overlapping circles, lahat ng elements na wala dun sa mga sets na yun ay makikita outside the circle or circles. And then, i-denote natin siya as A complement. Since lahat ng elements na yon na wala sa set A ay nasa universal set. Okay, using a Venn diagram again, so ipapakita ko naman sa inyo pag two overlapping circles sila. So ayan, for example, kukunin natin yung complement ng union ng dalawang sets. For example, A and B. Pag kinuha natin yung union nilang dalawa, and then, complement ang kasunod niya, ang mangyayari nun, yung mga elements na wala dun sa union ng A and B ay matatagpuan outside the circle, which is nasa universal set. So, para maintindihan nyo kung ano yung ibig sabihin ng complement of a set, so let's have examples. Perform the indicated operations on sets. So, here are the given. Okay. So, meron tayong apat na different sets. And then, kung makikita nyo yung letter U, so, nasa taas siya. So, yung U na yan, it stands for the universal set. So, para hindi tayo nalilito, hindi tayo nako-confuse kung ano ba yung universal set, ginagamit natin yung letter U always para at least to denote universal set. And lagi siyang nakasulat sa pinakataas. And then, yung remaining sets niya sa ibaba niya. Okay. So, let's have letter A, P complement, B, R complement, and letter C, T complement. So let's have letter A, P complement. So, the first thing we need to do is to write the elements of P. So, ano ba yung mga elements ng P? We have 2, 4, and 1. Okay. And then, pag P complement na ang tinanong sa'yo, so, titignan natin yung mga elements ng universal set. Anong mga elements dito sa set U, sa universal set, ang wala sa set P? Okay. So, check natin. Yung 1, nandyan siya. Okay. Yung 2, nandyan. And then, yung 3, okay. So, yung 3, wala po siya sa set P. So, isa siya sa mga
elements ng P complement. What about 4? So, ang 4, okay. And then, the last element, 5. Wala din po siya sa set P. So, P complement, ang sagot niya is 3, 5. Or again, you can write it as 5, 3. Don't forget to write braces. So, let's have R complement. So, the elements of R are 5 and 3. So, lista lang natin, 5, 3. Now, so kung titingnan natin, ano ba yung mga elements na wala sa set R na makikita sa universal set? So, R complement equals, so, i-cross out natin yung 5 and 3 from the universal set para mas madali. So, 3 and then 5. So, ang mga natira lang natin is 1, 2, 4. So, it means R complement is 1, 2, 4. This will be the final answer. Next, we have T complement. So, the elements of T are 2, 3, 4, 5. So, apat ang elements niya. While the total elements of universal set is 5. Okay. So, pag pinag-uusapan natin is number of elements. So, ang term dyan is cardinality of a set. Okay. Now, let's have the elements of T. 2, 3, 4, 5. Okay. So, what is T complement? So, mas madali na lang to kasi isang element na lang ang nawawala. And that is the element 1. Okay. So, ito ang final answer. So, what if ito ang sinulat nyo? 1 lang. Okay. This is wrong. Kailangan po, meron po siyang braces. A pair of braces. Kasi hindi siya considered as set. Kasi pag 1 lang siya na ganyan, wala lang siya. Hindi lang siya considered as set. So, again, reminder, huwag kakalimutan yung mga braces. For our next example, we have letters naman. So, ayan. So, kung makikita nyo yung mga elements ng mga given set natin ay puro mga letters. So, we have there the universal set, and then set K and set L. Ayan. So, yun yung mga hanapin natin, yung A, B, C, and D. So, start with, so we have letter A. Okay. So, paano babasahin ang given ng letter A? So, ganito ang pagbasa niya. The complement of the union of K and L. So, ang una muna natin gagawin is, ipaperform muna natin yung operation na nasa loob ng parenthesis bago natin kunin yung complement. So, let's have the first one. Okay. The elements of K are A, C, D, F, H. While the elements of L are B, C, D, and G. Now, so kapag kinuha natin yung union ng dalawa na yan, of course, pagsasamahin lang natin yung mga elements nila. So we have A, C, D, F, H, B, tsaka G. So may mga common elements sila, yun yung set element C and D. Now, so kapag kinuha na natin yung elements nila, madali na lang yung complement. Okay. So, kung titingnan natin yung mga elements ng sagot natin na K union L, ano yung mga elements na wala dito na makikita sa universal set? So, we have A. Ayan, meron tayong A. B, meron din. C, meron din. D, meron din. E, oh, yan. So, wala ang letter E dito sa set na to. What about F? Okay. G, okay din. And then H. So, it means, ang sagot natin dito is only the element E.
So this is the final answer. So for our next example, we have the complement of the intersection of K and L. So kanina ang kinuha natin is yung union ng dalawang set na yan. So ngayon naman, intersection naman. Okay. First, list down the elements of K and L. So the elements of K, again, A, C, D, F, H. The elements of L are B, C, D, and G. Okay. Next. So ano ba yung common elements ng dalawang set na yan? So we have element C and D. Ayan. So yun yung intersection ng dalawa na yun. So C and D. So yun na ba yung final answer? Siyempre hindi pa. Because meron pa tayong operation na complement sa labas nila. Okay. Now, so kung titignan natin, yung dalawang elements na yan is C and D. So, anong mga elements ng universal set ang hindi matatagpuan dito sa sagot natin na ito? So, we have element A, B, E, F, G, and H. Okay. So, ang sagot natin for K intersection L, tapos yung complement nila is ayan. So, meron tayong 6 na elements. So, for our third example, we have K complement union L. So, ang first na gagawin muna natin dito is to get the complement of K. After nun, tsaka natin ipo-perform yung union with set L. Okay. So, K complement equals, ayan. So, ito yung mga elements ng K. We have A, C, D, F, H. So, dito ko na lang isusulat yung K complement. So, magbe-base tayo dito sa universal set. So, meron siyang A, okay. B, so, walang B sa set K. C, meron. D, meron. E, wala. F, okay. G, wala. So, we write G. And then, H, meron din. So, we have B, E, G as the elements of K complement. Sulat natin dito B, E, and then G. Next, K complement union L. Again, sulat natin yung mga elements ng K complement. B, T, and G. Union, the elements of L. B, C, D, G. So, may mga common elements yung dalawang set na yan, B tsaka G. So, final answer will be B, E, G, C, D. Okay. So, pwede natin siyang i-rewrite na naka-arrange sila B, C, D, E, and G. Okay. This will be the final answer. For our last item, we have L complement intersection K. So, ang una muna natin kukunin, of course, is L complement. So, yung complement ng L, we have A, tama, E, F, and H. Again, we rewrite the elements of L complement. We have A, E, F, and H. And then, L complement intersection K. So, yung mga elements ng L complement, sulat natin ulit A, E, F, and H. Next, yung mga elements naman ng K. We have A, C, D, F, and H. Okay. So, for our last step, so titignan natin ano bang mga elements ang common sa dalawang set na yan. So, merong A dito,
merong A din sa kabila. It means A is a common element. What else? We also have F. And then, last one is H. And then, enclose natin siya sa dalawang braces. So, this will be our final answer. So, next, we have difference of two sets. So, ano ang operation pag difference? That is subtraction. Okay, pero dito, medyo iba siya kasi we're talking about sets. So, when we say difference of two sets, the difference of sets A and B written as A minus B is the set of all elements of A that are not elements of set B. Ibig sabihin, pag pinerform natin yung A minus B, yung mga elements na pareho nila is ima-minus natin sila. And then, yung mga elements na natira sa A na wala sa B is yun yung magiging answer natin for A minus B. So, para mas maging clear sa inyo kung ano ba ang itsura ng difference of set A and B kapag Venn diagram ang ginamit natin, ito ang magiging itsura niya. Okay. So, kung makikita nyo dito sa, dito sa set A natin, ayan, ito lang yung naka-shade. Okay. And then, itong portion na to, itong intersection nila is naka-white din siya. Bakit? Kasi, minus na po natin yung mga common elements. And then, yung mga element na nasa A na wala dito sa B is yung naka-yellow portion. So, ibig sabihin, kapag kinuha natin ng A minus B, ang magiging sagot is yung yellow portion, yung mga elements ng set A na wala sa set B. So, let's have example. Perform the indicated operations on sets. Okay. So, dito sa difference of two sets, so, wala dito sa mga example natin yung universal set. Okay. So, pwede din natin siya lagyan ng universal set. So, kapag combination na sila ng mga operations. So, basic muna. Okay. Let's have three different sets, A, B, C, and then find A minus B, B minus A, B minus C, and letter D. Ito yung medyo mahirap ng konti lang, which is C minus the difference between set A and B. So, let's have letter A. So, letter A is A minus B. So, first thing we need to do, of course, to list down the elements of A and B. What are the elements of A? We have 2, 4, 6, 7, and 9. What about the elements of B? We have 1, 2, 5, 6, and 8. Okay. And then, i-observe natin yung mga elements ng A and B. Alin ba yung mga elements na parehong nasa A and B? So, we have A, 2, and 6. Sa B, ganun din, 2 and 6. So, kapag tinanggal natin itong 2 and 6 na to, ano na lang matitira? We have 4, 7, 9. It means, A minus B, ang sagot, 4, 7, and 9. Okay? So, tatanggalin kasi natin yung 2 and 6. Matitira na lang 4, 7, and 9 na wala dun sa kabilang set. So, this will be our final answer. So, let's have letter B. B minus A. So, again, list down the elements of B and A. B elements are 1, 2, 5, 6, 8. And then, minus the elements of A, 2, 4, 6, 7, and 9. So, dahil pinagbaligtad lang natin sila, ang common elements nila hindi pa rin nagbabago, which are 2 and 6. Kaya lang, kung kanina ang sagot natin is yung mga elements ng A, ngayon, yung mga natirang elements ng B ang magiging sagot natin. Yun ang 1, 5, and 8. Na wala dun sa set A. So, 1, 5, 8 ang magiging final answer natin. Next, we have B minus C. So, B minus C, the elements of B, 1, 2, 5,
6, 8. While the elements of C, 6, 7, and 8. Now, what are the common elements? Meron bang 1 dun sa kabilang set? Wala. What about 2? Wala din. 5? Wala. 6? Of course, 6. And then, 8. Meron din. So, kung tatanggalin natin yung 6 and 8 dito sa set B, ang magiging final answer natin is yung mga natira, of course. 1, 2, and 5 na wala dito sa kabilang set. So, 1 to 5 will be our final answer. Last one, we have C minus the difference between A and B. So, ang solusyon natin dito, of course, kailangan muna nating kunin yung difference between A and B. So kung matatandaan nyo kanina, may naging sagot na tayo sa A minus B, pero syempre ipapakita ko pa rin sa inyo. Kapag nakuha nyo na ang A minus B, tsaka nyo palang ma-perform yung operation dito na nauna sa kanya. Okay, so let's start. So, pero pwede naman natin siyang isulat na C minus the difference between A minus B. So, the elements of C are 6, 7, and 8. Minus, ayan. So, yung mga elements ng A, 2, 4, 6, 7, and 9. While the elements of B, 1, 2, 5, 6, and 8. O, ayan. So, dito muna tayo dun sa A minus B. So, ang mga common elements ng A and B are 2 and 6. So, ano na lang natira dun sa set A? 4, 7, and 9. So, ayan. Pwede na natin kunin yung operation na mas nauna sa kanila, which is yung C. 6, 7, 8. So, anong mga elements ng C ang makikita rin sa kabilang set, yung difference ng A and B. So, yung element na 7. So, itong nakabilog na to, 7, yun yung common element nila. And then, yung mga natira dun sa elements ng set C, yun yung final answer natin. So, our final answer will be 6 and 8. Okay. So, after this lesson, tapos na tayo sa operations on sets. So, of course, we'll have solving problems involving sets. So, sa solving problems involving sets, dito nyo makikita yung gamit ng Venn diagram. So, gagamit tayo ng mga real-life examples, real-life situations para mas maging effective yung discussions natin. So, kung may may hindi pa kayo naintindihan, just feel free to comment and then panoorin nyo ulit yung video. Thank you.